Okay? Intero din ni Ruging ibasa kagayam ti pakasaritaan ni, Lucy, nga pauluan iti suporta. Taran. La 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 la. Sagudayan nga rod ti surat. Ti pakasaritaan ni pagayam ti nga Lucy nga napauluan suporta. Dear Manong Nemi. Lip-lipas manong Nemi ti final exam mi iti kaadakon iti third year college iti kursok nga engineering. Nga inawis nak ni Denden nga boyfriend ko manong Nemi agpadpada kami nga adda iti third year college kaya iti kurso mi nga civil engineering. Last year manong Nemi nga inaklungkot panagayat na. Barabaran ko na, doon na maitulong na. Mangded ti inspirasyon, ti kaadda ti relasyon mi, nga duwa. Nga magbadpata kami met manong Nemi nga marigrigatan nga mangisa, mangikalkaligagom iti panagbasa mi. Napiyakin ko na, taada suporta, datatang kininanang na, kindigri kapsat na. Ngim siyak manong Nemi. Awang pulos suporta datatang kininanang, agin lalaingak kanu. Irinto ta. Tsaka maawatan manong Nemi. Manipod di adan puot ko, manipod di dagbasa ak manong Nemi, iti elementary high school, awang pulos tinauray ko nga suporta datatang kininana. Pamasakit kidian ang naruna kinitatang. Nitatang ngamin manong Nemi kat nag-grade 1 lang. Tilang amo ng iba, isurat kat dinagan na. Amo namat basitag basa. Makapaupay manong Nemi ti kastoy nga kaawan ti tulong di tinagana. Siya kakaisunak iti nga anak da. Awala pulos suportada. Ang trabaho ni tatang manong Nemi ti construction ngin mamarteg kan nalaing agsigarilyo. Irinto ti ninanang manong Nemi manglumot ng peso ti laba nga mahilig iti huweteng, mahilig iti tungit. Awang pulos manong Nemi ti suportada kanyak. Oray ko malang nasayaat nga panangimaga. Agan anus ka anak ko. Kano talaga lang nga napahap mo ti makapagturpus ka nagbaling kanto nga engineer. Ala kita kararagtagin ni Apo Diyos. Oray kas dyan ako mamano. Ngem awan. Tsaka mo. Tsaka maawatan. Ti kastoy nga kaawan ti suporta ken nga ramidan di kita naganak kanyak iti obligasyon da iti anak da. Kahit ko peke din tegrebelde. So, iti dahit nga pa nag-date mi manong Nemi kinidenden, tayo tamat ag-relax kunana, napang kami iti may nga beach resort manong Nemi, rabii. Umararakop kanyak ti kaya nayat ko manong Nemi. Napapaspasamak man ang ka. Ha, Lucy? May bagay unay tinagan ko, Denden. I'm Lucy. Lucy. Saan ka mo po kawan tinamnama kas kanya? Ikarkarigatan datatang kaninanang napagtuloyan dak nagbasa. Baga nga, tadasupur datatang kinanang mo, kaya naging kaabsat mo siya nga ron. Kaya taka manin. Sakit tinakin mo manin, tibagbagam, kadig iti parents mo. Saan ka mangimulmulat sakit tinakin mo? Kasano nga diyak makaimula? Numalagip ko. Manipod pa nagubik ko. Kaslag flashback den. Dagiti pamasakit nga raramidin idi ni tatang. No pa nag-aawatan iti card. Di da pa ket timapan. Ng mangala. At puro wasay. Wasay tumanla ti grade mo. Mangibabayin ka. Kunada. Hindi adak pala elementarya. Sa ikumparar manong Nemi kadagiti kaeskwelaak nga karuba mi nga nangangato ti grades da nga adda pay honor da. Apay kanu nga jak tulatin ida. Kasano nga matulad ko ida. No takasapulak nga kwarta awan ita da. Kasano nga adda masapul ka awan suportada. Yung magtadapin ni Lolo. Yung mga nainahid no kati
urnong ko kawartan o bakasyon ti inak agdalos, inak manggad, tapno lang adda, inak agalay ti rangaw ti pariay di bakil sa ko ilako. Una saan nga nakdiya ka rin agkamal itutukmam. Una agalay ti bukasit ken siyek, inak ilako. Una saan ka, inak agala ti lumboy. Umuli ak ti lumboy, agala sa ko tumapat, ilako. Tapno lang adda kwarta nga ramatek di man nagbasag ti elementarya. Nagreduara ka, pasang awa siyempre. Tadyak man makompletong iten, digiti obligasyon kas may nga pupil, no ada digiti project. Kaputan bes kuma, namang suportar da tatang kininanang, ada jay, hagin inom ni tatang, ninanang mapan magitong tungit. Hanga kas kirita duma manong nemi nga naganak anak dan lalpas mo ti assignment mo tulungan ka oh my God tulungan ka ti assignment mo anak masamol mo ti kwarta awan ito balune ma ken no ada day project yun ito awan pulos aring nasiyak ti nang biyag nga magpapabas ti bagi alos tunan palubusan naklengten din kahit ko tag-flashback. Hamon nga lagi penpay. Tinapalabas, pasispas. Dito pakalaan ti depression. Dito ti meaning ti depression. Ti depression, palang lagi mo tinapalabas. Dagiti rigat na nagpasaram. Sumadepress ka. Stress mo. Tip ang dama nga pampanunutin. Sumadepress ka. May-stress ka. May anxiety ka. No, panunutan ti masakbayan. Ewan ti masakbayan ti kaskanyak dan. Jakon kayat. Kayam deta, inrugi mo. Ituloy mo. Ngayam ka sa pulak ti suporta. Adda ka mang suportar ken ka? Ka boyfriend mo? Pasarimat ikang ka. Ni masapol mo akwarta, di ba? Nga magpadpada ta. Napadpada ta. Saan ta kang padpada? May mayat keng ka ta suporta ka nanda ka. Dagiti naganak keng ka kakabsat mo. Siyak ngay. Napayapay may isang ikit ko nga kabsat ni nanang. Tada pa'y may tultulong na kanyak. Sa ni lolo. Ngayon din tatang kininanang. Awang pulos. Naamukla ko mga sudot agbaling nga anak. Naganak kanyak, yakla ko man ipaspas nga dito lobong. Ay, taka man yun. Ore kas diyan, ti araramidan da tatang kininanang mo. Saan ka mapukawan tinamnama? Saan ka nga mangimura, tigura kadakwada? No, awan dawang ka. Kang runanti amin. Panangidaw-dawat mo kinapo Diyos nga sapay ko matagbal-baliw. Da tatang kininanang mo. Makita ko masirmataad ako ti masakbayan. Nga isudan to ti muna, nga mangipanakkel, nga itilikudan ti amin kat adda engineer nga anak da. Di ba? Tsakon kayat nan din. Nabannog akon. Nauma akon. Porcher college na ito. Narigrik nagasgastos tumanen. Amo, arik na ilaklako pa yan tibagik. Tapno lang adda kwarta nga ramatay. Amo nga namitin deta. Ang sapsapulak pa ang baling nga sugar daddy. Nabintasak mo, di ba? Nabintas ka, sungaut nga kinayat ka. Sa bulan naman ti sugar daddy. Loko ka. Kasanan ti relasyon ta. Nada sugar daddy. Duhapin nga tawin, di ba? 50 years course ti civil engineering. Kayak pa nga ta. Idan do ta. Agdrabawak di parbangon. Iti may sangat. Food chain. Ita, ada kumanin ti trabaho no sa kumanan alpas ti exam, final exam. Kita di bagay nakakutkuto nga. Slim lang yan. Amay kakit din. Then, asawain ako. Oh? Luko ka? Hagrab-labrab de tiriknak. Kapag sakit tinakam ko, kalagit naganak kanyak, awang pulos to portada.
Kamangam ni Apo Diyos. Kamangam ta ni Apo Diyos. Nasabi ko tamalawlawagan ti panunot na gitinaganakin ka. Patasa magkasarita ida. Kang kanayon ko ka sa sarita ida. Kang kidkidawa kadakwada, ti suportada, nga siyak nga anak na. Ngayon saan da nga mamati kanya. Ti panunod na kay makitarayak, mag-iasawa ak, sayang kalumit lang, di magasgastos na, no suportaran na. Awan ti panagtalek da kanya. Akas ti kaawan ti panagtalek da, iti bukod da nga bagi. May masak nga anak da, ore makilablabala kumani nanang construction worker ni tatang, no talagang nga suportaran da. Kabaylantak na suportaran na pagadalin. Ngandeta, ambisyo sa akan. Kastaman tigil nila duma kabagyak, ambisyo sa akan. Kasano ka nung agbalinak nga engineer. Kaya data kong mga tagbaling nga kahit kayan ka, tapno ipanagnak mo. So nga saan kang sumuko? Try, do it. Til balegi. Kat agbalegi ka, no saan kang sumuko? Wari na maaramid ko, saan nga na legal? Kasano na dagkrusunada kanyak, kat kunana suportarak ti panagbasam basta itid mo kanyak, ti kasapulak. Takayat mo warat nga pasama. Awa mo na serbi ti balegi, no naggapo iti narugit, nga pamuspusan. Among nubak na akla ko siyak timang tulong ka. Ang magpadpada ta mo. Tandang agpadpada ko nakmalen. Kahit kung sa nagpadpada tang marigrigat, ngayon madasuporta na gito naganak ken ka. Ngayon siyak ngay. Halos tunan. Di ka di mabanog? Nagkastat pa nagsasaom? Tama na, sweetheart. Waman taraw ko upan ka. Then, iawid na kung di pala yun. Pwede mo kaya dinaklaw? Love na love kita. Ngim no iawid ka. Duwata nga agpadpadatang saan nga makapagturpos. Sayang. Ngorod sumurtak ti sa bahali nga lalaki. Agpasikugak ti sa bahali nga lalaki. Tapno, makuna nga. Pakagitaan ti pa nagrebeldek. Gabuti, kina-irresponsable di kita naganak kanya. Di siyempre, siya kang tumutlaeng tinangaramid ti panakapaay mo. Di ba? Balagi ti tuntuntunin. Wen, ngayon ka saan nung agbalagi kat aw matsuporta rin ti parents mo. Ni Apo Diyos, isot mang ti suportakin ka. Apay ko na. Ikan nakatikiran kan pigsam ti biyag mo. Nga adda masapul mo, ore man narigat nga pamuspusan, tagtrabaho ka ti parbangon ka, tagtrabaho ka ti gabi, ni Apo Diyos ti mangmangtad ka na kita. Apay, amo magunod na tano awang biyag mo, awang angis mo, awang pigsam. Sweetheart, keep calm. Ha? Saan ka sumuko? Lumaban ka. Lumaban ka. When? Then, kaya't kun, Tiana, nandang mapasamak ka na ta, tapos malipatak ti problema. Dag-check-in. Pagkatawa ka. Si kamong pa ilang lalaki, dag-kid-kid, check pa yun nga babae ti mayat. Gabutahan nga na simbeng ti panunot mo. Aramid ka dito na simbeng ti panunot na, panangawis mo kanyak, tapno itad mo ti kinabirhen mo. Kasi nung nagsikog ka, agpadpada ta nga matunday, terapaap ta nga agbalegi. Nugas na di mo kayat, tsakayat. Si kamampay. Padala mang ibaga kanyak, nga check-in na, kayat kun. Sinard ko, talagang agribarbal di ka talaga tirik na makatiman ta, agkakmalangan di ka lips mo. And then, maglakid din tadakit and then, tanaawang ka, maminpinsan ko man nga sumuko ak. Imbag na nagbalay nga boyfriend ka din. Sige, lumaban ta nagpadpada, okay?
Ken karon ti amin sangkang agsardeng nga mangidawat-dawat nga suportahan da ka kumamit laeng dagiti naganak ka. Iti daytoy nga masangwanan nga summer, agtrabaho ta nga duha. Okay? Tano kas pagarigan tag kurang ti pagmatrikulam kada toy umay nga panaglukat ti klase. Basin ka katulungan. Nagpatulong ka. Kada kitay dati-dati nga tumutulong ka. Nilulom. Pangalala ngamin nilulom ti kwartana. May isang bibiyag, di ba? Nagmumula. Damat sumangbanong nga tarakan nga manok. Lumapanak mangibaga, agtilit ti manok, ang kailako ko na. Okay na. So nga ron. Nung napimpinas ko manok, dada support dada tatang kininanang ko. Ibartek na, isigirilyo na, ibarkada na ti sweldo na ti construction. Nimat nanang, itong it na, itaya na ti huweteng, di ba't nga ron mga aba? Dapat yung nagitigundawa eh. Agluto ako maawang ba't bagas. So kapilitan nga mapanak kini Lolo. Lolo, dito ayak man nga mangan, kitawan ng bagas mi ko. So naamo na sa mapanak kini auntie. Kapsat ni nanang. Mangmangig kumit nga bagbagaan, da Lolo, ni Lolo, da tatang kini nanang, manong naming imawang bibiyang niyo ko nada. Nagbadi nga sumbat, naginagat na. Kastamat ni auntie. Bagbagaan naman, di kapsat na nga ni nanang. Ang bibiyang mo, kamsa ka bagis. Kahit mo tulungan sa kaanak, di sikat mang tulong. Umat may tulong unang na auntie ata. Adumat anak na. Kung namin di kasinsing ko, bisyosa ka man kamayin. Basta lang nga rin awan suportar, datatangin nanang mo. Iga pa lagbasa. Naggraduar ako man elementara, ustunan. High school pa lang. Di ka tumad lang college. Yung hindi naggraduar akong high school, college ako. Pagin lalaing, ambisyosa ko na. Nadami nagkitigundawa yung manong naming sana ka makabangon ti bigat. Kapag nga ti pa nagtrabaho, itirabi, ang trabaho ti parabangon. Tapno laing nga kasapulak manong naming among suportar. Nadadumamat ngamin manong naming. Hanugutek nga aping met ngamin nga engineering ti kurso. Kaya nagrigat na ta kurso. Sakit awan suportar na naganda kanya. Ninukon. Manong nami, nang rabi kami, kat di malpasan, di pa nag-date mi kinidenden, nag-awid kami. Yung muna, di sa gisuna iti balayda, salak intuloy, intulnog, ti tricycle, nginarkilami dito yung balay. Iti likod, manong nami, nakaring-ringgor, di kiti agiinom, siyempre, nag-awis man ni tatang, iti barkada na, agiinom. Iti sumarek dito balay, manong nami, nakawarwara. Iti kusina, manong nami, aumat na luto. Sabagay, paglagi dito ng anak. Aumat ni nanang. Damanin ati pagtutong itang. Iti sumarek ni tatang, manong nami, nagabag. Parang nakidate. Ha? Parang nakidate. Ano nga siya serbi na panagbasam? Nung makidated ka ba't? Dakan mo lang bibiyang yun, tibiyag ko. Ha? Manay po di adanakam kon. Sandak pulos sinuportaran. Imbas ko mga ayo da kiti baggayo. Masamay. Adada makapasakit. Ambisyosa ka ba yun? Mangibabayin ka. Siyak. Mangibabayin na? Ano, kamat pa kayo babainan nyo? Ambisyoso ka nga ron. Naging lalaing ka. Tatang ko nakpailain. Dadapay lang pa ng bigbig ko kada kayo nga ma. Kinabud mo tatang. Naman no kakon. Nga lumablaban. Indrang pas ko lang dato eh. May ikatlong atawin ko ti engineering. Tas anak pa lang nagbasbasa. I-concentrate ko tagtrabaho. Ti makatawan or nung tigastusik inido ang katawan. Kinlalaing. Ito na usawang kayo tatang. Kasarita kayo ito nga pagpakasi.
duwalangin nga tawen tatang suportaran da kuma. Ipagpakasik ka da kayo kininangan. Naturog akon manong name ket ja akon napuutan no kaano nga si mangpet ni nanang ken no kaano nga nagsardeng datatang nga nagiinom. Ore awanen ti klasek manong name. Alpas nga roden teksa. Sa paklat nga bimangon manong name. Naban nang ituloy ta nagtrabaho manong name ti maysa nga food chain. Nagkapeak laing manong. Ang nabalit as alis tula ang tilugan iti balay mi manong. Papanag lang iti sango ti balay adon di kiti mabaling ko nga paglugan. Ore no matbatit pagbagik manong naming trabaho klata. Di man dalpas ti klase yun eh. Kuna ni Banji manong naming ti may sa kaduak. Agtrabaho klata at ano jak agtrabaho dito yan. Baka nakton nga pastrikan. Sa bagay, talumat lang nga oras. Kahit sa dinuwar papanamton no malpas dito. Sumapulakpit sa bali nga trabaho. Barbaring makornungak matlang. Tapos na may tuloy ko ti panagbasa. Kalakit tarabayan na kakuman ni Apo Diyos tagnanayon. Losi. Kaya, bilibak ka. Talagang saan ka nga maupay. Nakakaupay nga ron. Kaya nakababanbanu ka kun. Saladya kong kaya ito duma. Nimitapay tadwalain nga tawen. Dwala nga tawen. Nalpas ko ni talo nga tawen. Hala nga talo nga tawen at manipot elementarya ako ng batan o high school. Nga 80 suporta rin agad na keng ka, di ba? Laging kakada ito eh. Sa pahit tumagid at nagawid. Kasalitak man datatang kininanang manin. Noon askin nga parintumang isang wanan darabin. Talbas na natalo nga oras ng matagtrabaho manong naming imbes nga pa nag-klase, anay, ataw mat klase man, nag-awit ako. Manong nami, imbag ta, masango pa ni nanang itag kay-kay. Neda kagaya man. Anang, sikaman di bang itulit ag kay-kay, nakapag-ibig ag sukat. Ang suro nga namidan nyo. Adawat ko nga labaan. Tapno dan tuman itong ityo. Itayo tiwete. Hindi mo baka makachambag na mga baka. Hindi mo baka no, mga baka iti manunga limit. Di mo kaya nga daw ang suportakin ka. Hanata ko na yun, hanan? Di mo kaya nga daw ang suportakin ka. Suporta. Taka ano pa yung sinuportaran da. Isong nga rin nga mga baka ti huweteng suportaran ka. Namin ando kayo matanga nga baka. Ni barato didak pinikan. Tama pa nyo mat itong it. Mga bakit ikuweteng, maabak kit itong it. Nanang, nagsarita naman labi it. Sumrek tali ta balay, please. Simurot mat manong nami. Hindi makadanon kami iti uneg, indreket ko tinidaw. Nakigtot siguro, hindi agparinto mga kangkwana, kit inarakop ko, dagiti saka na. Hoy, marami na. Mas daw kaya di. Saan nga alam na minsan, namnaminto, nga inaramid ko da ito'y nanang. Wan, nga anawaan ka, di nakarakupan, nakasta, di kagparinto mga asta. Nanang, maudi da ito nga panagpagpakaasik ka na kayo. Maudi da ito nga panagpagpakahasik ka na kayo. Nga sa pulag ti suport tayo. Huri na pintas lang nga mamagbaga. Huri sa nga pinansyal na suporta. Suporta ti may sang ina nga mangibagbaga anak. Agan anos ka, anak. Lumaban ka, anak. Mga sinapod Diyos anak. San na ka abaybayan? San na tayo nga abaybayan? Noon niya man tarapahap mo. Kat magunod mo. Babayan di tulong niya po Diyos. Babayan di suportami kinitatan mo. Kasta tururay ka bangag ka na kayo nanang.
Ket para iti maudi agun daway nga aramidak na ito. Tano kasting sandak nga suportaran. Sumuko ako nanang. Do pa'y duwalaingan nga tawan. Danton engineer nga anak yu. Kasapulak ti suportayo nga naganak kaniyak. Kanay di manong nimi ti talaga nakabaybayang nga nagsangsangit. Kanay di mo una nga inaramit ko di kasdiyay nga nagpakpakaasi kay ni nanang. Kaslasinsinan laing di pa nagsangit ko. Ngam ininay di agun daway manong nimi. Barbaring ko na no magguti-gut tirik na ni nanang. Baring ko na no masilawan ti madi nga panunot na. Dati panunot na namin ket kasla. Nalastuga, ambisyosa. Di papilit ko risang ko kaya. Tikid-kidawag lang ka nakuwada ket suporta ore awang pinansyal basta. Nasaya at pamagbaga, suporta. Ti ina, ti ama. Ti makderak manong nemi mabayan mo't laing ti panang batak. Di nanang kaniya. Anak, idaw-dawat mo arot. Ang mga baka kumay ti weteng. Nanang sa nga kanunurong nga apo Diyos ti weteng. Nata? Aman, nulakid dita. Dadya abakam ket napintas ti papanan na. Ya? Ano ti birthday mo itayin? Pati birthday ko, nalipatan niyo. Mukon. Bayat. Bayat na sumada. Ya? Ala, namigat ka na. Namigat sa dyan nagtrabaho. Ni tatangay. Napansin mo rin natin construction. Anak, anak na namin damita. Tulungan kayo ngaglabanan. Angem, ibingayan ka titandan takas dyan. Katulungan kagayam. Pagguduan dali tandan mo. Titandan tanga dua. Kaklatan. Dakdakil no kat itayak ti weteng. Pinalubusak lahing ni nanang manong nimi. Bintak ti damang. Ti second ball manong nimi. Alam nangabak ni nanang. Nanang, nagbeso? Inam, manangasin na po Diyos. Huwag na di birthday mo. So nga mo ko na hanganakim ni Apo Diyos deta. Kabutin daw dawat ko. Nagpagpakawanag kini Apo Diyos. Sakbay nga nagtaya. Ken nagkariyak ken kuana. Ti suportak ken ka. Nakinid daw ko. Nga orin no sa anak ang mga bak. Hanga rumor dito yung numero nga tayag. Basta ang karik ken kuana nga suporta. Suportaran kan. Hindi lalo man itan. Tamadamdama siguro may dito din. Kasano katakal tinabak iyo? Kaya tandan ta nga naglaba. Manot tandan tayo ka di nga naglaba. 250. Hintayak amin. Di sa nga pulong alimit. Mano da di sa nga pulong alimit. Kahit nasurok ka sa nga gasot na anak ko. Nanang. Sabi ko mga rod, tareta nga, impahin ni Apo Diyos. Nga, bendisyon. Usa rin nyo, itinasayat. Una, saan yung isugsugal Uhin. Hitid ko nga rod kang ka. Kuntaro mon, numanot magastos. Ito mas nga semestre. Ito nag-fourth year kan. Wanan, kaya ka sa pulang. Manong nimi, di sumangpit ni tatang saan nga nakainom. Nasapa ka man nga simangpit ita. Alakay. Nadamag ko nga nangabag ka di huweteng. Gani, sumarsarunong na giti katrabaho. Alamang ka tikatang kunti arak ta. Handa penginted. Inaklatang arot umutangin.
tatang. Oh, ambisyosa. Sa mo pagsawaan ti ambisyosa tarata. Non, Pedring, agsalita kayo nga gama. Tatang, pangururahin tayo ti inapak ni nanang. At ako mamanin ni pagpakas kang ka. Para iti mauti akong taway. Ita nabigat, tatang, nagparinto manin nga nangarakop. Kadigidi sa akin ni nanang. Nga nagpagpakaasi. Iti supporta na kanya. Yung kanina met. Nga nulakit di mga baktiweteng. Tadi birthday ko nga rutin tayanan. Mga bakmanunsan. Yung karinan supportar na kanya. Kat patsyak. Ngaramitan na. Tatang, naskin ka di pa ilamanin nga gara humagag pa rin ito mga kitisang wanam. Nga mga rakop ka nagitisakam, tang. No talaga nga bigbigandak nga anak. Iparik na yun ti pamatik yung kanya. Hindi pala ubingak, tatang. Nga na kayo ti kang Ronald nga mga upay kanya. Katawain nyo ti grade ko nga puro wasay. Sa ikumparar ka nagiti ka eskwela. Nakasano nga wato ti grado. Hindi to tao matsubur tayo kanya. Hindi to nagiti ka eskwela. Nagiti nanganak ka na kuwada. Isudat tumultulong ka na kuwada nga assignment. Nga isudat ti mag-review ka nagiti anak na. Kasta ako mamat karamidan nyo. Nga mala, di kayo mababalaw nga po talagang patingga kailangan ti grade 1. Ninanang kumahangim ka siya. No, awan ti pagtutungitan. At lang ang lablaba, nakadarat no lang, at itong it na, ipatayan na ti huweting. Hani, elementarya, high school, laging kakaring ito'y tatang. No, saan yung ang tulungan ni nanang amang suportar kanyak? No, awan ti kompleto nga duwang suportari. Talagang tiyakon kayat. Mo, upay akon na banog akon. Ngayon para iti maudi akong daway, tatang. Kasapulak ti suportayo, ori awan pinansyal, basta ipakita yo, iparik na yo nga ta kayo ket tatang ko. Nga ori lang ti moral lesson, ngitin yo kaniyak. Agasyo, tati suportayo ket dakkel unay nga katulungan. Ori siyak tumitlang ti may tulong nga pabasa ti bagik. Basta suporta ti amakin ina. Ipaayo kanyak, tatang, pang-aasiyo. Diyak laam mo manong nemi idi no kimagat kinpet. Deta nga maudi nga panagpakpakaasik. Maudi ko nakta talaga diyak ton aramiden. No talaga nga ditak kayat nga suportaran. At saka mo, no talagang ituloy kong ti sumuko o na ituloy ko matlaing ti lumaban. Nagiinom nga rod na tatang kininanang kanigiti katrabahuan na manunemi edita din ni nanang kankwana ti panakabarato na ni sumutin iti nyalad na kanigiti numkin pinulutan na. Iniyawat kanyak manunemi ni nanang ti sangagasot na ribo. Anak, deto'y tiduli mo. Lukas pagarikan ta, malagip ko nga dawatin kan ka. Huwag, saan mo nga ititid, uray apaan ka. Tapangaramatan yung umananan, tuluyo ka di matlahing tagsugal. At dapat nabati. Gabat 130. Sa nga po lintid ko kinatatang mo, adabayin ti kanyak. Sa nga gasot ka. Anak, kas iting karik, suportarang kan.
Ikatan nyo namin pinsanan, parang sugalyo. Nutong it, sabi kon, nanti ko hetek, medyo tutuloy ko lang ta. Yam tamom, baka matyak ang baak, makatsambata manin. Eh, alaga ka lang sa birthday mo. Nag-asa sa birthday mo. Kabigatan na manunemi sa dawak, taapin nga sa aban ng lapan nagtrabaho ni tata. Tangatangang Uber na. Masapa ka numot nga nag-ring. Ngayon dito nga bigat, manunemi ka sa anak na nagtrabaho, tadayop ko. Kada iti kusina, manunemi ta naladaw ka bibangon, manganak. Iti sumrek ni tatang manipod iti likod. Losi, kinitak lahing sona. Nagtugawan ng name ni isang anak. Di ka pinangan? Tang? Ilabayan kayo? Naanak ko. Abi, di ka na pa nagtrabaho. Iyak, mapalabas na ito yung bigat. No santa nga ang salita. Anak, no anyaman di kita nagkurkurangat. No anyaman di kita nagbasbasulakin ka. Pakawanan na ko man. Iti umuna agundaway nga mangig ko da ita manunemi manipod kinitatang. Timrem di kitiluak. Lang. Adun katawin nga inururay ko nga nasawin nyo da ita. Agyaman na. Si papakawag ka kadibad lang kanya. Di kayo pa nagbasol. Si papakawan akong ka na kayo. Dinawdawat ko akang kanayon kati suportayo kanyak nga anak yo. Suporta. Imbes nga sakit nga balikas. Nasakit nga balikas. Nga pa nakaupay. Amoyo. No sa balil ako nga anak tinangipayan nyo tikas jay. Baka no, saan nga nalinting nga dan at surusurutin na. Gabuti pa nagrebelde na. Nandani kakindin marurod, tatang. Kano marurod ako man, agpakawala. Tabang haramid ak ti pakaibabainan nyo. Nga ibagadan to. Nagbali na kasjaya ni Losi. Kapag taon suporta na kita naganak kang kuana. Nga wanto mapabasol mo saan nga na kayo. Ngayon saan ko yung tulok nga kastit mapasamak tatang. Di kahit kung mapasamak, nang pakanakil ka itong mga ibaga. Ne, oreno ka, maoreno construction worker, kailangan ka mang manglutil. Ti asawak. Nandaan kami kakaiso ng anak na engineer. Ano, dantong trabaho. Siyempre, awan ti sa baling nga paununutek nga umuna. Nga mangpapintas ti balay tayo. Na balay ti may isang engineer. Mangtad ka na gini kasapulan nyo. Sungarot na ko na kanak. Nga pakawanin na. Kaya palubusan na ka magsulnit kada kita nagkurangakin ka. Ijak, tagsigarilyo, aginom, saan ngayon na daw, narinabi, tarik ito'y, ngawan sila serbi na kapag gasgastusak. Isot isuportak kang kanak. Nanayon, ti panang tulong mo iti baghim. Panang tulong mo iti panagbasan. Kaya tiyag nanayon nga nang kararag ko nga sabi ko ma. Tagbalik ka. Sabi ko ma. Nabayagan nga ururayak na kita nga mangig ka na kayo tatang. Suporta ti may sa nga ama. Kinagyaman na. Nang runa ni paypay suyo. Uno anamidin nyo.
Aramitek anak, aramitek. Tapno sulnitak di kita kurangan ken ka. Di pagpintasan na manunemi tunggal mo nagsweldo ni tatang anak. Alive na to itaurnungan. Tanayam to. Nga parang kapag enroll mo, ito pa naglulukat di klase. Kahit numabarin, saan ka nagtatrabaho? Nakamlatan kininanang mo. Aman tatang, trabaho akmat lang ti dati. Malaksin magsakitak. Uri ta, imbaga ni nanang mo, nga daking kadya sa ngagsot, han? Anda, tubarbarin mo saan nangalain. Nangalain dahil ta, nabutan na ikari nga para kayo na. Nagtrabaho karon di 2 nga bulan kabayatan ti summer manunemi king ka nga nag-enrulak kad nakita kami manen kini Denden. Kumusta? Diyak ba na ipadamag kang ka Denden? Ada suportan. Datatan kini nanang. Halikip mo dedi. Naudi nga pa ng data. Basta agdata ang kubalipatan eh. Para iti maudi agundaway ko nak nagparinto mangak iti sangwanan ni nanang nga nangarakop ka nagiti saka nakit manin ngay nalukoy ko akin daw iti po suportara kanya. Kabigatan lang ni naan tatang met manong. Denden ti kinasarita. Kagsaon iti panagyaman ko kabutan na silawan iti panunod da. Kadi nga karedi panagsarita mi kininanang ti kabigatan na. Ti panangibaga na nga no mga bakak ti huweteng ited ko king ka. Oh? Di birthday ko. Titinayaan na. Nangabak. Mano? Sa nga pulong nga limit. Nakaw! At binatganan na amo Diyos tigid daw mo. Kaya kuha na. Pumaala ka nga rin na. Siyak doon gastos ti lunch na. Uy, good. Nagtultuloy yan manong nemi ti suporta dananang kanitatang. When? Inidyanan ni tatang manong nemi ti kanayon nga nakainom. Kararamidan nan manong nemi. Kumatang ti may sabilog. Gudwain na. Kastan tumultan. Para itibigat. Uno sa baling arabi. Kaninikatan nga namin pinsan ti nagsigarilyo. Kendi ti bulmulmulan na ano. Tang? O makitayo. Kahit sumalsalon at kayo. Puminpintas ti kotisyo. Kapatayin sardang yung sigarilyo. Kaya na moderately lang ti panaginom nyo. Huwag arot anak. Adot na sayang nyo ang kwarta. Gabot ti arak ken sigarilyo. O, imbalistupe nga limakay kayo. Ngayon nung hastang itutuloy yo. Saan nga sigarilyo kan hano na inom. Baka na itawan nyo kit ubing tilangayo. Ti anak ko na yan. Aman, kastamad ka din nanang. Di ba nagpuyat nagtungtong it, di? Nagkalkimutongan na. Itatasaling nga tungtong it. Sa pabinsan lang agtaya ti wedding. Lumaplapsat mo ten. Di ba nagbaybay at ibagi? Kat iso ti adadamang dagdag. Iti pa nakakisay ti period. Di pa nagbiyagyo. Pinagyaman na tatang, support tayo. Iti mabiit. Adanto ni Panakil, yung engineer na babae nga anak yun. Alis to nga rod maron name iti panakakatikat, tilubid ti panawen. Alpas min ti 4th year, da kami ti 5th year, manon name kini Denden. Kumusta met? Kumusta mo ti suporta di parents mo? Nagtuloy. Kan nakasta nga bakasyon, abulan nga nagtrabaho iti construction. Kat kunak. Ito no, may sakong civil engineer, sumrek kang katut gobyerno.
ag-apply kan to diya DPWH. Tsaka yat, abay, kinagpintas ti biyag niya taga DPWH, loko. Kasi sikan to kayan mo, jay, no? Diya kaya ti sumrek ti ahensya ngayon, di kiti kurakot. Alis to, kung ibagat kas to, yata talaga nga dumat di kiti pamaniknik. Ado di kiti babak na, nga da iti DPWH. Datang kinamak nang damat, sumot iti paka yaw-awanan da. Kaya, nangisit ti kararwada. Kapag ko naman nangisit ti kararwada, kita gidundunar dati simbaan, kada religious sa sektor. Nagkapon na reta. Idundunar da iti simbaan. Adada nga awatin nga po Diyos nagpalpalama nga agabuloy iti simbaan. Ngayon di kita kurakot nga da iti gobyerno. Aging ka manon naming dimtengen ti panagturpos ko, panagturpos mi kinidenden ket nakaragragsak ni nanang nga nangabay kaniya. Iti panagpaalak manong nami siyempre sa ganaan dagdatatang kininanang pimartida. Ti baboy ken kalding deta. Adumat ken manong nami di kitay. Katrabahuan ni tatang rida dumapay nga kabagyan kan roba ming imay nagkipaala. Ket kuna ni tatang ket tuwa. Awan ti sabali kang runan nga maragsakan no saan nga da kaming ag-asawa. Tanong mo pa'y sampay nga nag-take the board dati anak ko bilang kung nga may nga engineer. Panakrel kami nga mga ibaga nga anak mi nga may nga engineer. So, kaya doon kita ang kurkurangan mi kang kuhan. Sila politiko manong naming ang diskurso ni tatang na medyo isangit na. Kamuyo? Kunan. Ado nga panawin nga nga nabaybayan, meet anak mi. Nga naruna kanya. Naglagip ko na hindi pa mas pasakit nga naramid ko imbes ko mga suporta. Tati amo kinikit talaga nga agbalegi. Kasano? Agbalegi ti anak. Ti may salang construction worker kan labandera. Nangruna kit engineer pa iti kurso. Yung paglagi din. Kasi nalawam at lahing niya po Diyos ti panunot mi nga agasawa. Kadinted mi kang kuha na ti supportar mi. No, may tultulungan na natamat ti bagina. Napanagkilak ng mga ibaga, na siyak nga ama, numampay na baybayak idi ti anak ko. Kaya napanagkilak ng mga ibaga, nga daanak iti anak akas kinilusi. Kasana pulos ng simbo ko, limaban, kadagiti ado, ang trials, panakapupay, ket nalabanan na. Maragsakan tupay, di kita naganak, nga nang full support na kadagiti anak da, sakto din, kada kami nga gasawa. Manulay nga tawen, lumang tawen, sinuportaran mi tanak. Yung ka nga nagtupos. May pagbalakkel ka, anak Lucy. Itultuloy mo, anak. Kat itultuloy mo met, kagdanayonan, ti suporta mi ka. Nagpalpalakpak da manong ni. Napang ko inarakop ni tatang. Imabay met, si marunong si Murt ni nanang, kat imarakop met ka na kami. Adadan ti palakpak da. Ado ti paalami manong nimi, nagyaw ayod pwede kita do. Nag-review kami ganyan then manong nimi kalpasan na nag-take kami ti board. Tinungpal ko manong nimi ti suggestion mo no, nang intenda kanya ka tip. Nga lumalpasan ti examination, tumakder ka, tumalikod, saan ka nga tumaltalyaw. Ket kas iti mo nang inaramid ko, di sumrag kami iti kwarto, napakaangayan ti exam. Dejay, kanawan, nasakak ti mo nang inyadan ko nga simrek. Iti ruangan mo no rito. Tinungpal ko, titip, anong nemi,
nga ti makdera ka ti malikod nga nagnan nga rimuar nga sa anak ka ti maltalyaw. Kasi ano, tun saan ka kanu nga tumalyaw, kahit na sawen, saan ka tun nagsubsubli. Mayroon mga dagos. At kastaon ay tiragsakmi manong nemi di rumuaran ti resulta. Yehey! Andan engineer nga anak me! Kuna ni tata. Kunak idi manong nemi nga jak kayat ti sumurek iti gobyerno. Ngem. Ti gobyerno mismo nung nemi ti lang tawag kanya tapno trabaho ak iti engineering department. Sige, kuna ka. E malaksid, di da ito'y manong name yung sweldok. Maring mo tlatamat ti kontrata. One, kadigiti private nga project. Kastamat tinaramid manong name ni Tenden. Kuna na idi nga saan nakait sumrek iti gobyerno. Yung naalay so na ti DPWH. Ang kantulagi ti agkurkurakot engineer. Ang maliklikan na kiti SOP. Kadi, gada-gada yung high price kada kiti materials. Kit sub-standard na project. Ang katalakid din ako. Nararamid di kasta. Di ka kahit makiasawa kan o di asawak nga engineer kit naling nga kumurakot. Di mo kayat, no makatapak na ta sigot ti mansyon ta. Di kayat. Agbali na ka na pudno kanyak. Agbali na ka na pudno iti bagik. Agbay suman nga adu di kita kakasta. Ngam addamat dagiti saan. Diba? Tama. Kat kasta taramidan ta. Sikakin siyak dagiti sumagmano nga dati gobyerno nga saan nga agkurkurakot. Sige. Manong nemi kas iting karik kadatatang kaninanang nagbaliw ti balay mi nagbaling nga balay ti engineer. Di tatang manong nemi kadagiti kontratak iso iti panaka purman ko kapatas. Sa pali lang kami dadanak na engineer aya. Magpidring ko na doon ako. Basta nga giinom da. Yung saan unang yung inuman ni tatang manong kakakontrol. Irin to taninanang manong nemi iti makaornunga kinikak isuna iti negosyo na. Agawat ka nagiti mapan aglaba, laundry shop na. Kaya rin no, laban tayo ka dati anak ko, okay, tuloy-tuloy na tangas ito trabaho. Negosyo mo tayo na tayo, siya ti manager iti laundry shop ko, babantinted mo apunan. Wala na. Kaya ito na ano, ti kasaryo kinitan din. Numalpas lagi din kitibigtan ko kada kayo. Balay na dan, punan nyo, ti laundry shop yo. Itatang, sumatantiya, kapatas ko kada kiti project ko. Nakalmat ti masusweldo na. Kaya nadagalan siya, bingayak pa iso na. Hindi talang anak ko, tag-chicks ti tatang mo ha. Nabantayan niyo ha. Nung muna kit gwapo ni tatang. Alam mo na anak, sabi ko mga ron, kaawanan kiti saan nga nasiyat na pasamak. Kalpasan tinapawot nga awan suportaran ni ka. Hala, gasawa kayong kini-engineer dengden. Dan tumot irapin ko ng mga iwan, kadagiti agbalin nga, po kumikinitatang mo. 5 years, parang nami nagtrabaho kami kinidenden, idakalay sa kami. Nadagos met na nakaipatakdar kami, iti dream house mi mano, balay, tidua nga engineer ko naman. Siyempre, dalugan mi. Ada, duwa nga lugan na, duwa nga lugan ko. Nadan kami manong name iti talungan nak. At katulong mi siyempre kaniyaya. Tapno na pintas, di panaka-asistar, di kita anak mi. Kinapudno naman ng name jak kayat nga maipada, di kita anak ko. Kanyak, nga idi ubingak, nagbasa kit awan suportar, di kita naganak, kanyak. Suportar mi ida no saan nga ti asawak ti mag-review ka takwada, no saan nga siya, duwa kam nga agasawa man, nami,
tumulong ka nakwada kading ti assignment elementary, high school, engineering, idadada dito ko college sakit. Papada da amin manong naming engineering. Ne, abay, tumulod ka kada kami. Kada nga rod. Manong naming nagsarunumat ka pimusay datatang kininanang gabuti COVID. Ken gapumatan iti kinatayang da. Gabutan da amin iti college. Digiti apo ko. Ni Lolo, muno na nga natay. Yung na pimusay sakbay nga ay kalpasan nga nakapaggraduarak. Iti maisang nakapasaak isut ipapatay na iti ni Lolo manong nimi nga dakkel tinang suportar na kanyak ng rodadak iti elementarya kanya high school. Kastamat ng kini auntie. Maray nagsarunod ang pimusay. Tsaka mo, kabuti sakit. Idin to ta, napigsapan pa lang datatang kaninani. Dito nga ron, di pagkasalita manong nemi, kahit sabi ko nakaibati akmat iti adal ken inspirasyon kadigiti nagbuya, ti anak kasapulan ti suporta, digiti naganda. Support itong kalmaysa. Tuwing nga tatagyaman nga pagaya mo, Lucy